Sabi ko sa kanya, dapat ka talagang pumunta. Kasi, or else, dalhin kita sa hospital. Abi. Dada Rox. Abi. Walang buhok, upaw. Kung hindi man kayo upaw, yun dyan yung ang laki. Good morning, Philippines! Good morning, guys. This struggle. Kasi andito ako, maghintay ako dito para dalhin ko yung biyanan ko doon sa ano niya. And then sabi niya, ayaw daw niyang pumunta. Ayaw daw niyang pupunta doon. And ngayon, nagwala sa kusina. Sinabihan ako na boss daw ako. Sabi ko, dapat ka talagang pumunta doon. Kung ayaw mong ma-hospital. Kasi, hindi siya pumunta sa dialysis for few days. So, yung water nag-build up. Malumos yung kasing-kasing niya. Sabi ko sa kanya, dapat ka talagang pumunta. Kasi, or else, dalhin kita sa hospital. And ang ginawa ko, guys, is tinawagan ko yung guys, what a morning. Tinawagan ko yung dialysis dito. Pilipina man yun. So, tinawagan ko sila. Sabi ko, pakiusap na lang kausapin mo nga ito kasi mahirap na eh. Sabi ko, hindi na nakikinig. Nagalit na nga sa akin. Kasi gusto kong pumunta talaga siya doon kasi malakas siya uminom ng kape. Tubig, kape, suda. Grabe, lakas. So, ngayon, nahirapan huminga kasi hindi na kukuha yung tubig sa katawan. So, ngayon, sabi pa niya, o sige, punta na lang ako. Takot man yan sa hospital. So, yun. Punta daw siya. Pero guys, ay, kaloka talaga. Dinidil ko ngayon. But anyway, tulog itong dalawa guys. So, tulog. And, magkita-kita lang tayo mamaya. Kaya hindi na ako nakipag-usap yung tao na lang sa dialysis. Yung kinausap ko at saka sabi ko, kausapin mo nga ito. Hindi makinig eh. Para sa kabutihan man yan niya guys, yung mga ginagawa namin, yung mga pinupush na dapat niyang gawin, na wag niyo, para yan sa kabutihan niya. Pero ang tigas makipag-away. Yun. I'm back! Finally, she went over there. Oh my God, kaloka talaga guys. Naintindihan namin siya na mahirap siyang huminga, dahil ano, pero dahil yan sa hindi pumapasok sa eskwela. Talagang si Misty may paungol-ungol pang may paungol-ungol ka pa. Do your business. Mama still have to do something. Itong si Roxy mahilig umambak. Huwag kang umambak, Rox. You go pipi. You go do your business. Hurry up. Gusto ko nang umuwi sa bahay ko. Ngayon, edit muna tayo. Mag-edit tayo ng video. Ayan. Si Tami nagtatrabaho pala guys. Wala siya dito. Trabaho. So, tinatawag-tawagan ko siya. Okay. Pinakain ko na yung binan ko. Nakauwi na kami guys. And, pinakain ko na lang siya. Binigyan ko ng kape. Kasi yun ang pinakagusto niya. Burger kagabi. Na hindi niya kinain. Uwi na kami. Excited na ito. Who wants to go home? Okay guys. We are going. We're heading home. Gonna see Dimple, right? And then when we get home, I'll give you Bonsi when we get home, okay? When we see Dimple, right? Let me text Dada. I just have to let Roxy have the ear kasi gusto niya. Okay guys, let's go. Let's go. Okay, I give you more little space for my baby. I'm in a hurry because it's going to rain or maybe it's going to snow. So, I'm done here. I feed her, I give her something, and yun. You have to hold on. Woof. Woof. Okay. Okay, you hold on, Rox. You hold on to your body. Hold on to your memory. Get down, Rox. Get down.
wanna stay with you. Oh no. Hello? Oh, luckily I answer. Why? Because I don't realize the number, hon. I don't notice it. Said to call you if I had time, though. Yeah. I'm in the car with the dogs. I figure. Bubby. Dada rocks. Bubby up. Dada. Oh, Bye, my. bub. I'll see you, Dada, Monday. Yeah. And no problems. She's still like the breathing thing. A lot of, you guys doesn't, a lot of people over there, obviously mom is older those people a little breathing problem. Stop it. They go to the hospital to check up, and then they realize they have water in their lungs. Partially, again, it's a combination of things. First, she's drinking way too much fluid. Yeah. Ito pa rin guys, nagda-drive pa rin tayo. Let me close that shut the heater. Habang nagda-drive ako guys ba, ko guys, itong Amerika ba, yung mga tao may mga sasakyan, may mga ganon. Ang life nila pa drive sa work home. Wala. What are you hopping and fapping already, Rox? I just shut off the heater. I shut off the heater. But anyway, so yung mga life nila dito ba, pa drive, papuntang trabaho, puntang pauwi sa bahay. Parang gano'n na yung life ba dito ba? Para may mag-enjoy naman kasagara, halos mga teenager naman yun, mga millennial. Pero yung mga edad-edara na, kung sa Bisaya pa edara na, may mga edad na at nagtatrabaho sila like Tami, like middle age, like 40, 30 actually, nag-enjoy pa yan, nagpa-party, mga 50, ganun, 40, 50. Iba sa atin eh, iba pa rin yung Pilipinas eh. But anyway guys, I will see you later because a lot of drivers are crazy. You know, ang daming drivers na nagmadali. Ang dami ko na nakitang pulis ngayong araw na ito. Ngayong this travel, ang daming pulis. Pero i-open natin yung window kasi si Roxy, gusto niya yung window na open. Pilian kasi yan si Roxy, pilian. Mahimimili. Kailangan pa abli-ablihan yan. But anyway guys, bakit kayong mga pulis? Daming pulis. Bakit kayong mga pulis? Kung hindi man kayo malaki ang tiyan, walang buhok, upaw. Kung hindi man kayo upaw, yung tiyan yung ang laki. Yun yung mga pulis nakikita ko ngayon guys. Malaking tiyan, kung walang tiyan din, upaw, bulldozer. Malaki yung agtang, malaki yung katag sa sa forehead, sa agtang nila, walang buhok. Pero may mga pulis din na parang talagang maganda yung katawan. And may gwapo, pero sus, Ginoo ko, halos lahat pulis ngayon guys, mga ganon. Hindi ka na makikita ng mga magagandang katawan na pulis at saka gwapo. Pero marami-rami rin akong nakikitang pulis na babae na guys. Ang gaganda guys. Ang gaganda. Diba Rox? Diba Rox? Magaganda sila Rox pulis na aw-aw this way Rox. Yung mga pulis dito Rox, mag-aw-aw this way. Mga pulis dito Rox, aw-aw this way Rox. Sumakit ulo ko guys. Iwan ko kung bakit. Hindi ako kumakain. Yung kinakain ko is few nuggets yun. Yun dyan ko, naghanap ng rice. Magluluto tayo ngayon. When we get home, magluluto tayo ng humba. And then, mag-ano din tayo ng crispy pork belly, crispy pata. Crispy pata ba yun? I don't know. Time check, it is 3:46. Roxy's excited to see Dimples. Where is Haptibog?
Kiss your sister. Well, kiss them. Go kiss. Where's Optibug? Say thank you to Dada. Dada, thank you so much for our house. Dada, we appreciate it so much. Yes, we always appreciate it, right? Dimp, come to Mama, Dimp. Oh, Dimp, I miss you. Come here, Bug. I miss you, Bug. I miss you. Bug. Arikuti, anaguna, parawa. Nagpatata, napupunta, parawa. Na-excited ako nitong rice, guys, kasi itong rice is jasmine. Ang sarap kasi ng jasmine, guys. Makauog, makaakas lamig. Ang bango talaga ng jasmine, eh. Ito jasmine ba? Ang bango. Ang yasat-yasa. Ang sayat-sayat ng bulaklak. Diba yung rice is life kapag may mga Filipino dishes. Yung humba, adobo, langkoy, ano. Ang hamloy talaga nito, hamloy. Gunitan pag ganin niyo mo, hamloy na. Ano na kaya kapag kinakain mo na? Always wipe the ass. Wipe always the ass. Yung puwet. Iwan ko, mahilig ako punas ng puwet joke. And kami din ni Tammy, guys, book Monday. Plano naming magluto ng prime rib ni Tammy. Kasi I think Tammy has like 3 prime rib sa isang bahay, yung mga beef na malaki at saka may bone yun. Ayun. Double silokin natin. Hi guys, ano ng oras guys? 9:07. Nanonood ako ng World's Best and also editing. Ngayon, nalubat yung laptop ko. So, punta na tayo sa ibabaw. Punta na tayo sa taas, guys. Kasi katulugo na jud ko, guys. As in, sleepy na ako, guys. And I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching. As always, I will see you guys in my next one. Bye! Good night, guys. Good night. Katugon ako, guys.